Ito na po yung ginataang puso ng saging. Ah, ready to eat na ito mamaya. Ayan. Sarap na to. Tama na itong luto ng gata. Yung ginataang puso ng saging. Puti pa ng saging, may puso. Ah, kulang na ito sili. Wala kang sili. Hindi pwede lagyan ng sili. Gawa ng mga bata. Hindi makakain. Saka dito hindi mahilig kumain sila ng sili. Pero ako maglalagay na ako sa isang platito na may sili. Para mas masarap kasi. Pag may sili kasi masarap kasi kumain. Parang nakakadagdag ng gana kumain. Diba? Mga kauragon. Masarap kumain sa gulay, may sabaw o ano. Pag nilagyan mo ng sili, kahit isang piraso, sarap. Yan. Papalaban na naman tayo ng kahit mamaya. Sarap to sa mga bahaw. Bahaw na kain. Daw na po ang puso ng saging.